Noong March 15, 2011, nagprotesta mga tao sa Syria laban sa kanilang presidenteng si Bashar al-Assad dahil sa discontentment sa kanilang gobyerno at bilang parte ng Arab Spring na nagresulta sa malaking kaguluhan sa buong Syria dahil sa brutal na pagsupres ng puwersa ni Assad sa kanyang mga tao. Ito ang kwento ng Syrian Civil War, ang pakikipaglaban ng mga Syrian sa kanilang gobyerno para magkaroon ng pagbabago na nagresulta sa pagkawasak ng napakaraming syudad at walang katapusang labanan at kaguluhan sa kanilang bansa na patuloy hanggang sa ngayon. Pero bago ang lahat, huwag kalimutang mag-subscribe at i-click ang bell icon para sa mga susunod na kwento dito sa Abiseth TV. Noong 1963, pinatalsik ng Syrian Army ang gobyerno sa Syria sa pamamagitan ng kudita at ipinalit ang non-religious Ba'ath Syrian Regional Branch bilang bagong gobyerno sa bansa. At sa pagtakbo ng panahon, ilang kudita pa ang naganap sa Syria at pagbabago sa pamumuno ng bansa hanggang noong March 1971 nang ideklara ng commander ng Syrian Air Force na si Hafez al-Assad ang kanyang sarili bilang presidente ng Syria. Sa loob ng mahabang panahon, pinamunuan ni Hafez al-Assad ang Syria bilang diktador kung saan kontrolado ng kanyang gobyerno ang lahat ng tao sa Syria. Sa ilalim ng kanyang pamumuno, ilang beses nakipagdigmaan ng Syria sa Israel at Lebanon. At higit sa lahat ay napakabrutal ng pamumuno nito sa kanyang bansa hanggang sa mamatay ito sa atake sa puso noong June 10, 2000, kung saan pinalitan naman kaagad siya ng kanyang pangatlong anak na lalaki na isang doktor at walang experience sa politika na si Bashar al-Assad, ang kasalukuyang presidente ngayon sa Syria. Kahit na 34 years old pa lang si Assad sa mga panahong iyon, ay binago ng kanilang gobyerno ang konstitusyon para maupong presidente si Assad at sinarado ang isang political prison at nagdeklara ng malawakang amnestiya sa buong Syria at pinakawalan ng daang-daang Muslim Brotherhood ng mga political prisoners sa bansa para walang kumontra sa kanyang pagpalit sa pwesto sa kanyang ama bilang presidente ng Syria. Matapos ng isang taon ay nagsimulang muli sa pag-crackdown ng bagong presidente sa mga kontra sa kanya at ibinalik ng napaka-instriktong pamamahala sa gobyerno. Tulad ng pamumuno ng kanyang ama, pinabayaan lang si Assad sa mga bansa sa West, partikular sa Amerika, dahil sa kanyang malaking kontribusyon sa US na magsimula ang kanilang war on terror sa Middle East dahil naging major site ang Syria sa extraordinary rendition ng CIA laban sa Al-Qaeda suspects kung saan sa mga kulungan ng Syria ini-interrogate ng US ang kanilang mga bihag na mga terorista. Pero noong 2011, biglang nagprotesta ang mga tao sa Tunisia laban sa kanilang gobyerno at tagumpay na napatalsik ang kanilang long-term na presidente. Ang kaguluhang ito ay kumalat sa Egypt na dahilan rin sa pagkakatanggal sa pwesto ni Hosni Mubarak bilang long-term president ng Egypt, habang kasalukuyan namang pinaglalabanan sa Libya sa mga panahong iyon ang pagpapatanggal sa kanilang leader na si Muammar Gaddafi, na umabot sa Syria ang gulo na kilala na ngayon sa tawag na Arab Spring dahil gusto ng mga tao na palitan na sa pwesto ang kanilang mga pinunong ilang dekada nang namumuno sa kani-kanilang mga bansa. Nagsimula ang gulo sa Syria noong March 2011 nang mapanood ng mga Syrian sa telebisyon ang mga kaguluhang nagaganap sa Tunisia, Egypt at Libya, kung saan sa kanilang paniniwala ay kinakailangan na rin nilang tanggalin sa pwesto si Assad dahil 4 na dekada ng pinamumunuan ng pamilya nito ang kanilang bansa para magkaroon na sila ng tunay na pagbabago sa kanilang gobyerno at matigil na ang malawakang korupsyon sa kanilang bansa. Nagsimulang lumabas sa kanilang bahay ang mga Syrians at nagprotesta sa kalye at isinisigaw ang pag-alis ni Assad sa pwesto bilang presidente ng bansa. Kumalat ang gulo sa iba't ibang syudad ng Syria, partikular sa kapital ang syudad ng Damascus. Pero brutal itong sinupres ng puwersa ng gobyerno, pinagbababaril ng mga sundalo ni Assad ang mga sibilyan nagpuprotesta sa kalye at kung saan lumaban na rin ang mga tao na nagresulta na sa civil war sa Syria.
Sa paglawak ng kaguluhan sa Syria, maraming military officials mula sa Syrian Armed Forces ang bumaliktad sa side ng oposisyon at nakipaglaban sa gobyerno, ang Turkish-backed Free Syrian Army. Sa pagtakbo ng panahon ay nadagdagan ng dalawang faksyon ang nakikipaglaban sa Syrian Civil War, ang Kurdish-dominated na Syrian Democratic Forces at ang Islamic State of Iraq and the Levant or ISIL. Silang lahat ay suportado ng kani-kanilang mga international allies na naging isang proxy war na ng mga makakapangyarihang bansa sa mundo, partikular sa US at Russia, ang digmaan sa Syria. Simula pa lang ng civil war sa Syria, suportado na ng US at Turkey ang oposisyon ng gobyerno, pero hindi rin naman basta-basta ang kaalyado ni Assad, si Putin ng Russia, kung saan binubomba ng Russian warplanes sa himpapawid ang puwersa ng oposisyon at bakbakan sa lupa, ay hindi rin basta-basta matatalo ang Syrian Armed Forces at milisya ni Assad na suportado ng Iran. Kalaban naman nilang lahat ang militanteng grupo na ISIL na gustong makontrol ang buong Syria at ipasailalim ito sa kanilang pamumuno. Habang ang mga Kurdish naman or Syrian Democratic Forces or SDF na suportado ng US ay determinadong mapalayas ang ISIL sa Syria dahil gusto nilang humiwalay sa Syria at magtatag ng kanilang sariling gobyerno sa bahaging norte ng bansa. Pero sa tingin ng bansang Turkey ay mga terorista, mga Kurdish at gusto ng mga Turko na masakin ang puwersa nito, kaya napakagulo at komplikado ng digmaan sa Syria. Sa iba't ibang lugar ay may iba't ibang grupo ang naglalabanan sa iba't ibang paniniwala at prinsipyo. Sa loob ng 10 taong pagkikipaglaban ng iba't ibang faksyon sa Syria, ang mga sibilyan ang pinakakawawa sa lahat dahil sa mga bakbakan na wasak ang napakaraming syudad sa Syria. Hindi rin pinatawad ng mga naglalabanan ang mga ancient na syudad ng mga Romano sa Syria, pati ito wasak na wasak sa mga labanan. Wala ring awa ang puwersa ni Assad sa mga sibilyan na tinatamaan ang kanilang mga armas. Gumamit pa sila ng biological weapon na ikinamatay ng napakaraming sibilyan sa iba't ibang syudad sa Syria. At dahil sa mga sanksyon ng West, partikular sa Amerika at ang pagbarikada sa kalakal sa bansa, ay bagsak na bagsak ang ekonomiya ng Syria. Napakababa ng halaga ng kanilang pera, kaya napakataas ng presyo ng lahat ng bilihin sa bansa. Halos lahat ng tao ay nakikipagsapalaran na mabuhay araw-araw except sa mga nasa pwesto sa gobyerno ni Assad na hindi naman apektado sa kahirapan ng bansa dahil sa korupsyon at proteksyon ni Assad. Ilang beses na muntik matalo ang puwersa ni Assad sa digmaan, kundi lang dahil sa tulong ni Putin ng Russia ay matagal nang bumagsak ang gobyerno ni Assad sa Syria. Sa pagtakbo ng panahon ay dahan-dahang na ibabalik sa kontrol ng gobyerno ni Assad ang bansa. Sa ngayon mahigit sa 2/3 ng Syria ang kontrolado ng gobyerno, pero patuloy pa rin ang bakbakan, partikular sa bahaging norte ng bansa. Sa syudad ng Idlib sa northern Syria, ang huling syudad na kontrolado ng oposisyon, ay walang tigil ang bakbakan sa lugar kahit na napakaraming refugees sa syudad. Ay wala ang awa itong pinagbobomba ng Russia at puwersa ng gobyerno ni Assad dahil ayon sa kanila ay pugad daw ng mga terorista ang naturang syudad. Kaya kinakailangan nila itong wasakin para matapos na ang kanilang problema at para daw makamit ang kapayapaan. Habang sa northeast ng Syria ay active pa rin ang puwersa ng mga Kurdish kung saan andun nakabase ang maraming sundalo ng mga Amerikano para protektahan ang mga oil fields sa bansa. Sa bahaging southeast naman ay marami ring mga milisya ang nagkikipaglaban sa oposisyon na suportado ng Hezbollah or Iran. Sa ngayon napatalsik na sa Syria ang ISIL matapos mamatay ang pinuno nito na si Abu Bakr al-Baghdadi. Noong 2019 ng mga Amerikano, karamihan sa mga sundalo ng ISIL ay napatay na rin ng mga Syrians or nahuli ng iba't ibang grupong nakikipaglaban sa Syria. Kaya tuluyan na itong nawala sa eksena sa civil war sa Syria. Sa loob ng 11 taong civil war sa Syria, kalahati sa kanilang populasyon ay naging refugee sa iba't ibang bansa. Dahil sa matinding gulo sa Syria, mahigit sa 3.6 million Syrians ang naging refugee sa Turkey. Ang bansang pinakamaraming tinanggap na mga Syrian refugees, ang iba ay nasa Lebanon, Jordan, Iraq at Egypt.
Mahigit sa 6 million Syrians din ang nawala ng tirahan sa patuloy na digmaan sa kanilang bansa. Sa loob din ng 10 taon na patuloy na digmaan ay wala ring tigil ang mga pagpupulong para masolusyonan ang gulo sa Syria. Pero lahat ng ito ay hindi naging tagumpay, samantala ngayon sa kasalukuyan nagtalaga ng komite ang UN na binubuo ng Syrian opposition at mga opisyal sa gobyerno ng Syria para gumawa ng panibagong konstitusyon sa Syria para masolusyonan ang kanilang problema at matigil na ang digmaan sa kanilang bansa. Pero hindi pa rin ito umepekto dahil sa mga international allies na mga naglalabanan sa Syria. Ginagawa kasi nilang proxy war ang Syria, partikular sa US at Russia. Hanggat hindi tuluyang naghaharap ang dalawang higanteng bansa, ay hindi matatapos ang digmaan sa Syria. Hanggang dito na lang at huwag kalimutang mag-subscribe dito sa Abiset TV para sa mga susunod na videos. Maraming salamat sa panunood.